Good evening mga boss, ito busy busy, ahabol ko lang po ito, isisingit ko lang dahil meron pong nagpapatulong sa atin. Anong niya boss Nab, bakit po ganun, kumakadyut-kadyut yung sasakyan ko. Siyempre ang una natin tatanungin dyan, EFI po ba o carburetor type? Yan, kasi iba pong mga ano yan, iba yung magiging causes niyan, iba yung pagto-troubleshoot niyan. Yan. So, uunahin po natin, i-troubleshoot natin about dito sa pagkadyot-kadyot ng sasakyan. I-share ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng mga tip kung ano yung mga papakiramdaman ninyo o yung i-check ninyo kung anong klase ba yung kadyot. Yan. Kasi iba-iba po yan eh. Marami pong causes yung pagkakadyot na yan. So, iba rin po sa EFI, iba rin po sa carburetor type. Pag EFI po kasi, usually yung mga kadyot na yan eh, about sa electrical at saka yung iba is fuel line. So yun ang titignan ninyo at marami kayong i-check dyan at i-test dyan. At, pero ito, yung sasakyan nung nagtanong sa atin ay carburetor type. So tignan po natin, baka makatulong po ito. So sa carburetor type po, aalamin natin kung anong klase ba yung kadyot niya, kung saan nagmumula yon at ano pa yung pakiramdam ng kadyot. Ayan. So usually po pag ito ha, ito yung nakaarangkada na kayo, okay yung arangkada nyo, umaandar na kayo, bigla na lang may kakadyot na ganun o bigla na lang nagjerk. Yan, tapos okay na naman, parang ganun. Ang una nyo pong iti-check doon, pag mga ganun pakiramdam, eh yung fuel filter po, naituro ko na to dati, pero gawa na lang ako ng bago dahil nahirapan hanapin yung video natin. So, baka yung fuel filter nyo po, ganito. Yan. Pag carburetor type po, mas maganda yung plastic type lang ilagay ninyo para makita nyo agad. Pagka mga EFI, mga bakal na, pressurized po kasi yan, malakas yung fuel pump po. Kaya kailangan nila ng bakal, baka putukin lang niya yung ano, yung plastic type. Pero pag mga gantong mga mechanical fuel pump po, mga carburetor type, hindi naman po electronic yan, walang, hindi pressurized yan, ang paa nyo ang magdadala nung ano yan. Ito, nandito yung vacuum yan, hihigop lang ng gasolina yan. So check nyo yung fuel filter ninyo kung anong kulay na nung gasolina, baka ang dumi-dumi na po nung fuel filter, hindi pa kayo nagpapalit. Eh, yun po ang unang-unang check ninyo pag may mga kadyot na gano'n. Halimbawa, umarangkada na kayo, biglang kakadyot ng gano'n, tapos okay na naman siya, tapos kakadyot na naman siya, mga gano'n. Check nyo po yung fuel filter, baka lang po iyon. Ngayon po, pagka-arangkada nyo, pag-apak nyo, parang may hangin o parang nabibilaukan bago tumuloy. Parang kailangan nyo munang bombahin dahan-dahan bago siya arangkada. Pag mga gano'n naman po, usually po, nasa timpla po ng karburador. So, about po dun sa timpla ng karburador, lagi ko po yung sinasabi, kunin nyo po yung pinakamababang timpla ng gasolina, pinakamataas na timpla ng hangin. Ang ginagawa ko po dyan, itong throttle lever nya, ito, didikit ko lang, luluwagan ko muna to, adjustment screw, dumikit na. Yan, ihihiwalay ko muna siya, yan, humiwalay na siya. Kita nyo po, yan, humiwalay niya. Tapos, saka ko po ididikit konti. Yan, ilalapag ko lang po siya. Yan. Again po, sa lahat ng mga carburetor type na sasakyan, ganito po ang ginagawa ko. Kahit wala po akong tools, ito muna yung ginagawa ko. Yan. Kailangan pa rin po dyan ng pakiramdam at saka ng pang-amoy. Yan. At saka syempre, kailangan talaga tiyagaan para matuto. Ayan, nakalapag na siya. Iikutin nyo po, lalagyan nyo ng palatandaan to. Ito, meron naman gatla eh. So, ang gagawin nyo po, half turn muna. Ang one full turn po kasi, alimbawa, gumawa kayo ng palatandaan dyan, dito sa taas. Pag ikot nun at pagbalik ng palatandaan nyo dyan, one full turn na yon. Ginagawa ko po muna, half turn lang po. Yun sa gasolina po ito ha. Ayan, half turn. Minsan nga, ano lang ang ginagawa ko eh, one fourth turn. Ayan. So, pinakamababang supply ng gasolina, yun ang kukunin nyo. Kasi itong carburetor type po, paulit-ulit ko pong sasabihin sa inyo kung anong ibigay natin sa kanya, yun ang magiging setting niya. Ito yung sa hangin naman niya, pareho din sa Sentra carb, nasa likod din yung sa hangin. At kalimitan po, nasa likod naman po yan eh. Yan. So, ito naman po, from close, syempre sasarado nyo muna siya ng higpit kamay lang. Yan. So ito ang gagawin natin palatandaan. From there sa close, apat na turn gawin nyo po. Apat na turn. One. Oops. Teka. One. Two. Three. Four. Yan. Dyan kayo magsisimula. Yan po yung pagtotono sa kanya.
Kalimitan po kasi pag gano'n na yun yung jerking niya, yung pag-apak nyo, parang malulunod, parang kailangan nyo munang bombahan ng dahan-dahan, ng gasolina, at saka hindi nyo pwedeng biglain yung apak. Kalimitan po yun sa tuning ng karburador. So yun lang po yung gagawin nyo. Isang klase pa po nung jerking, eto naman po yung pakiramdam nun. Doon nyo naman po makikita yun sa high rev. Pagka tumatakbo na kayo ng rekta, tapos bigla kayong bibitaw ng silinyador, magjerk. Tapos pag inapakan nyo yung silinyador, bigla na naman gaganon. Parang kada bitaw nyo at apak ng silinyador, parang nagjerk yung sasakyan. So pag ganun po, i-check nyo po yung cross member support ng sasakyan ninyo. Yung front cross member support at saka yung rear cross member support, i-check nyo po yan, baka palitin na po yan. Ayan. Usually po yun, tsaka ito po yung cross member mismo. Yung usually ito parang ang pagkakalagay nila maluwag, kaya ito pumapalo-palo. Pagka gumanon-ganon po yan, gumalaw-galaw po yan, inaangat niya po kasi yung makina. So ituturo ko po yan paano pag-test at pag-check ng cross members support bukod sa pag-check sa kanya visually. Ituturo ko po yan. Sa next video po, gagawin ko po yan para may knowledge kayo at ma-test nyo yun sa sasakyan ninyo kung palitin na yung mga cross member support ng sasakyan ninyo. So sa ngayon po, yun po muna about yun sa jerking ng sasakyan. Carburetor type po. Check nyo yung fuel filter dito sa carburetor, at kung ang cost po ng jerking ay dito po sa cross member support. So yun pong tatlong yun, i-check nyo po muna at hintayin nyo na lang po yung next video ko para po sa pag-test at pag-check ng cross member support. So yan po, maraming salamat po. Please like and follow our page Nav Costumes at i-hit nyo yung bell icon para po updated kayo, dahil napaka-helpful po talaga lahat ng sinishare natin. Mag-subscribe din po kayo dun sa YouTube channel Nav Costumes. Hit nyo rin syempre yung notification bell para updated kayo, at mas madali po actually doon kasi may title doon pag naghanap kayo ng mga videos, mas madaling hanapin doon, kaya mag subscribe po kayo doon at support na rin po para sa akin. Panoorin yung mga videos, mag comment kayo, mag like kayo, share nyo yung mga videos. So maraming salamat po sa support ninyo. Nav Costumes.